Good morning mga kapula. Ngayong araw na to maggagawa tayo ng sira ng isang sasakyan. Ayaw umandar, kaka fuel pump. Ito papakita ko sa inyo kung paano magbaklas ng fuel pump. Ito po yung pambaklas. Pinagawa kong gawang Pinoy na pambaklas ng fuel pump. Ano boss, palit fuel pump? Oh. Puto, may stone ka na pala talaga rin ha. In-order ko sa Gano mo talaga. ito yung fuel pump. Kailangan baklasin. Kasi pag uminit, wala na. Hard starting na. Yan. Yan, tanggal na. Ito yung pinagawa kong pantanggal ng fuel pump. Kaganito. Yan o. Ito. Para hindi masira ang cover ng fuel pump. So, ito yung fuel pump nya. Tapos kailangan mo na tanggalin. Ito yung gasket nya, yung o-ring. Ito na yung fuel pump. Abya. Ito mga kapula, tanggal na siya. Abya. Ang baba lang kasi ng ano ko baba ng istang ko.
Yan. Ito na oh. Pula. Hindi ako, makayawan mo. Pula, ito na yung pampalit ko. Ito yung nasira. Palit na tayo. Ay. Sige Kapula, abang-abang lang sa pagkabit. Thank you very much mga Kapula. Maraming salamat sa panonood. Mamaya po ikakabit ko ito. At ako'y mag-aalmusal muna. Gagong gising kasi ako eh. Thank you.